Okay, so ngayon ang pag-uusapan natin ay ang unang part ng ating adjusting entries kung paano mag-record ng accrued expenses at accrued revenues. So, ang accounting, meron siyang accrual basis of accounting. Ibig sabihin, yung expense, nare-record na siya kapag na-incur na siya kahit hindi pa talaga siya bayad. At yung income, nare-record na siya kapag naibigay na yung service kahit hindi pa tayo nababayaran. Deserve na nating magbayad, so kailangan na nating i-record yung expense natin kahit hindi pa talaga tayo nagbabayad. At yung income naman, deserve na nating mag-record ng income, kaya i-record na natin income natin kahit hindi pa talaga tayo nababayaran. So, yung una, accrued expenses, tinatawag din siyang accrued liabilities. Kasi, yung magiging kapartner ng expenses natin ay, imbis na cash, dahil hindi pa nga tayo nagbabayad, ay papalit natin doon ay payable. So, nagkakaroon tayo ng liability. So, tandaan na yung accrued expenses, nagkakaroon tayo na ng liability. So, dun sa example na yun, ganito magiging entry niya. Diba, January 31, magre-record na tayo ng utilities expense. Tapos, utilities payable. So, sa entry na ito, nagkakaroon tayo ng payable. Since hindi pa natin siya nababayaran ng cash. Magre-record tayo ng 3,000. Diba? Ayan, simple lang siya. So, ba, January 31 ulit. So, sa example natin, meron tayong wages na 5,000 per week. Ang payday ay Friday, which nag-fall siya sa February 1. So, Thursday yung January 31. So, doon sa January 31, magre-record na tayo ng expenses. So, halimbawa, wages expense. Tapos, magkakaroon tayo ng payable. So, payable siya. Mag-compute tayo na 5,000 siya sa 5 days is equal to 1,000 per day times 4 days, 4,000. So, 4,000 yung expense natin. 4,000 yung payable natin for dun sa January. Pero, hindi pa natin binabayad yung cash kasi yung cash, babayaran nga natin siya ng February 1. So, ganun lang siya kasimple yung accrued expenses. Pag nagkaroon naman tayo ng accrued revenues, ibig sabihin meron na tayong revenue na deserve na nating makuha pero hindi pa tayo nababayaran. So, kailangan nating i-record yung income natin para doon. Dahil meron na tayong revenue, dapat nagkakaroon tayo ngayon ng receivables. So, pagdating ng January 31, kailangan mag-allocate na tayo ng professional fees hanggang doon sa January 31 na receivable natin. So, halimbawa, ganito yung magiging entry niya. January 31. So, magkakaroon tayo ngayon ng professional fees receivable. Tapos, magkakaroon din tayo ng, dahil i-record natin ang ating income, so magkakaroon na tayo ng professional fees. Tapos, mag-compute tayo kung 10,000 na binabayad sa atin sa isang week divided by 5 days is equal to 2,000 times 4 days hanggang January 31 is equal to 8,000. So, 8,000 yung i-record natin na professional fees.
So, yun, ganun lang siya kasimple. Yung pagre-record ng accrued expenses at accrued revenues.